Yan, dinner si Pinsan. Kain din kayo. And I wonder. Decision trader. Decision. Thank you. Nine million people, shout out. Diane, 7 mix, mega love, shout out. Thank you so much. Ayan. Diana, thank you, thank you. Thank you, darling, thank you. Si Shan Ryder, it's not me, it's my cousin. She's eating dinner. Thank you so much. Hindi man kitaan eh. Amuro lang kitaan. Kaan. 4 million people. Yun, yun lang yun. Spinning inside. In for the very special loving. Buto. 5 million people. Panoorin nyo yan siya. Wala nang laman.
taong nakasama ni Emma na nagsasalita niya. Amo ni siya niya. Ay, amo ni tsura ni Emma na. Ay, hindi. Ano mga gas niya? Mabatin ko to. Tapos na. Ay, di ilalim. May galit ang pagkita niya. Mag-isa na siya galit. Inak, ni. Kaya na, kung yan na mag-isa na siya, hindi na kausap yung sarili niya. Kaya mo na sa... Yung make-up, ginawa mo niya. Tutulog siya sa tao na. Kung isa lang siya na video sa WhatsApp palay niya. Mag-isa lang siya talaga star. 2 million people. Diana Zerzan, Miracle shout out. Thank you. Kalukoy. 5 million people. Na, kamu? Waka siya. Ano na? Ha? Ano? Uy, masa na ba makaon pa? Alam mo yung buong, ay saan ka ba? Bakal yung baker ako ng white glass. High blood mo.
XD working, thank you so much. Wala ka na naubos? Hindi ko hindi. Apple, bigyan mo na. Ito na. Pineapple. Ito na. Ano na nakuha? Baray. Ha? Mal. Anong magawa ka na siya? Anong malt ne? Ang malt ne, kalamay na siya. Nga ara sa kwan sa chocolate. Ano pangalan na ka dyan? Malt beverage. Wala yan eh. Ano na nga. Malt. Barbican. Wala ka po. Ngayon ka pero kawai. Nabi ang apple. Pineapple. Pineapple ang yung inang gusto to.
nautan. Yung buwan pa. Tapos hindi na ako mainit. Tapos kung sino ka wala ka tapos cheese, makaawang na sa hindi pa man ako sa ginagawa sila tapos dun. Para ang makaawang. Ang natin na sa pagkakasusin man. Ang baka hindi na night. Ang cellphone mo din? Uy. Ang malaki na himo, mangkot ko lang siya. Tapos, hambalon niya. Basta tayo mo, sinamod kung hindi makaon o makaon. Hambalon sa pagsunod na, hambalon ko siya.